Buti na lang. Okay. So, I hope nagawa na, ha? Nagawa na yung first part. Nakapag... any question pa regarding the hyperbola? Yung pagbibigay ng parts niya? So, for your activity, kung paano yung examples natin dito, ganun din ang ibibigay, ha? Ganun din ang gagawin. Okay? Bali, 10 na ang parts. So, asymptotes, for the asymptotes, you have to simplify the asymptotes in the form ax plus by plus c is equal to 0. Okay? So, dapat ganito ang equation of the asymptotes. So, then ilagay nyo yung equation of the asymptotes dun sa dalawa. Kung ano yung nakaslang sa right, yun yung positive. Ano yung nakaslang sa left, yun yung negative. Okay? So, pagka class nagsisimula na ako mag-check ng mga papers, medyo may mga minus ako pagdating sa graph. Yung iba, ipa-plot lang yung mga points pero hindi i-connect. And please use black pen, ha? Kasi ay napapalakihan ko naman siya para maaninag ko. Pero yung mga graph, talagang minsan ay pencil siguro yung ginagamit. Parang ang tingin ko walang graph. Walang graph yung siguro dahil sa pencil ang ginagamit. Ang tingin ko wala siyang graph. Ipinlat lang yung points tapos wala yung graph. Eh may points ang graph eh. Okay po. So this is a good example class. Ito ibinigay kong dalawang to. Wherein given ng graph, kayo naman ang mag-identify ng important points. This is a good practice din, class. Ito ay good practice din to. Pabaliktad siya. Okay? So, finding the equation of the hyperbola na tayo. So, sa finding equation, lesson 15, are we done with lesson 15? Done na tayo din dito. Ha? Ayan po ba yung parang itatransform po Tapos yung... na po, ma'am. Pero po, Okay. So, ito yung pabaliktad naman niya. Given some parts of the hyperbola, you are supposed to give the equation in standard form. Yung pabaliktad niya. So, let's take this. Ayan. So, given ang center 0, 0, vertices 0, positive and negative 6, endpoints of the conjugate axis, positive, negative 4, 0. So, identify mo lang ang A and B, then A squared, B squared, and then identify mo lang kung ano ang kanyang transverse axis, kung vertical o horizontal, and then ano yung equation na gagamitin mo, and then supply na ang A squared, B squared. Then done na siya. Tapos na tayo dito. Ano yung question dito regarding this, class? Dito. 116. Or sa problem solving na ako? Doon na po. tapos na po yung dyan. Okay Pero na po, kayo dito? parang minadali nyo po. Parang mabilis po masyado Okay. nag-discuss. So, may question pa ba kayo? Ito, kung given, yung number 5 na lang. So, where will I start? Sa HK na. With foci, negative 2. Example number 4. With foci at negative 3, 15, and negative 3, negative 5. So, ma-identify mo dun ang 2C. So, negative 3, 15, and negative 5. Negative 3 and negative 5. Sa Y, ang changes mo. Sa Y, ang changes, 15 and negative 5. So, total of 20 yon. Therefore, ang C mo ay 100. Ang C squared.
Okay, wala tayong center. Using the midpoint formula, kuha natin ang center. And then, since ang changes mo ay nasa Y, so vertical transverse axis ka, kung hindi naman siya na-analyze ay, eto na po, yung sinasabi kong from negative 3,5 to 1 focus, negative 3, negative 5. That is 10 units, that is equivalent to C. C is equal to 10, therefore C squared is equal to 100. Yun nga yung napag-alaman ko na pagka ganito pa sa writing equation ay pag-identify ng C, A, and B ay hindi alam. So, from center to one focus, C po yun, focal length. From center to one vertex, yun po ay A, semi-transverse axis. From center to one co-vertex, yun po ay B, semi-conjugate axis. Yung pala, hindi naman alam kung paano, kung hindi alam kung A, B, C or yun. Kaya gagaya niyan, from center to one focus, yan po ay C, focal length, 10 units. Therefore, C squared is equal to 10, 100. And then, kanina, ang A mo, kasi sinabi na ang transverse axis ay 12. Therefore, 2A is equal to 12. Therefore, A is equal to 6. Ito. Kalahati. A squared is equal to 36. Wala tayong B. So, using the relationship, this is hyperbola, C squared is equal to A squared plus B squared. Okay? Take note of that. Yung minus ay para kay ellipse. So, magiging 36, 100 is equal to 36 plus B squared. Therefore, B squared is equal to 64. Okay? And then, since siya ay vertical, so ito po ang gagamitin mong formula. Then, ilagay na po yung dapat ilagay. So, ang center mo ay negative 3,5. O, so, una si Y. So, ang magiging answer mo ay Y minus 5 HK. Kaya ang una. So, Y minus 5 quantity squared over 36 minus quantity X plus 3 quantity squared over 64 is equal to 1. Okay po? Ayan. If asymptotes naman ang given niya, yan. You can also use the asymptote to find the value of A or B. Kaya lang, i-convert mo pa siya sa Y is equal to MX plus B, solving for Y. So dito, center natin for negative 5. Ang isang vertex daw natin, a vertex at A yon, A. 7, negative 5. Therefore, makikita mo dito na ang distances nila ay from 4 to 7, 3 units. Plus 3 ka kay 4. So, ito yon. So, A is equal to 3 units, then A squared is equal to 9. Okay? And then, using the formula, kasi A lang ang nalaman mo eh. Angel daw. Sorry, Angel. Sorry po. Okay, asan na ako? So, using the equation of the asymptotes, kailangan i-convert mo muna siya sa Y is equal to MX plus B para makita mo yung slope. Okay? So, solving for Y lang yon. So, kung negative si Y, siya yung lipat mo sa kabila. So, ang nangyari, 4x minus 3y is equal to 3y. Then, divide each term by 3 para matanggal dito si 3 mapunta sa kanila. So, magiging 4 over 3x minus 31 over 3 is equal to y. So, dito, kita mo na ang slope niya is 4 over 3. Okay? Now, since yung ating point ay nasa, ito yung center natin, and then nasa right side, yung ating
A or one of the endpoints of the transverse axis, horizontal transverse axis siya. Okay? Therefore, ang slope ng horizontal transverse ay B over A. Tanggalin mo na yung positive negative. It is understood naman na kung ang ginamit mo ay in general ay yung nakaslang sa right. B over A. Therefore, si 4 over 3 ay equal kay B over A. Okay? And since si A mo ay 3, therefore B is equal to 4. Hindi mo pwedeng sabihin na kunyari ang slope mo B over A tapos ang slope niya ay 2 over 5. Hindi mo pwedeng sabihin na B is equal to 2 and A is equal to 5. Hindi pwedeng ganon. Hindi ka pwedeng mag-assume na B is equal to 4, A is equal to 3 kaagad yan. Now, since ang A mo is equal to 3, ayun, 3 din to, tsaka ka lang magko-conclude. Okay? Hindi ka basta-basta sasabihin mo na kung ang slope niya ay 2/5, automatic na B is equal to 2 and A is equal to 5. Hindi, kasi baka mamaya galing siya sa galing siya sa reduced form na round off, na ano lang siya, na reduced to form lang siya. Therefore, ito, since A is equal to 3, so mangyayari dyan, B over 3 is equal to 4 over 3. O, tsaka ka nga yung magko-conclude na B is equal to 4 and B squared is equal to 16. And since siya ay horizontal, mauuna si X. So, ano ang center niya? 4, negative 5 ang center niya. So, X minus 4 quantity squared over 9 minus, don't forget the minus, y plus 5 quantity squared over 16 is equal to 1. Opposite in sign kapag inilagay na sa equation. Okay, o, ano po gustong sagutan dito? Wala. Okay, o magpo-proceed ako. Walang nagtatanong ha? Tahimik na naman ang 116. Wala akong marinig na reaction. O may gusto po kayong sagutan dito? Yung number 4 po. Yung number 4. Okay, sige, sagutan natin. So, vertex natin, ang center natin, 1, 4. Vertex, 1, 2. So, 1, 4, 1, 4, at saka 1, 2. So, si vertex ay nasa baba ni center. 2 units. 2 units. Therefore, ang A ko is equal to 2. A ko is equal to 2. Question done. 1, 4. Ito si 1, 4. 1, 1, 2, 3, 4. And then si 1, 2. Nasa baba si vertex. Therefore, 2 units yon. Plus 2 minus 2. Therefore, ang A mo is 2. Therefore, A squared is equal to 4. Ayoko na kasi mag-plot ng points. Analyze nyo. Picture nyo. Kung nasaan si 1, 4. Next. 1, 4, vertex 1, 2. Nasa baba siya. Si vertex ay nasa baba. Therefore, vertical to. Vertical transverse axis. Okay po. So, ang gagamitin kong formula ay una si Y. Ito, ganito ang gagamitin kong formula. Ayan po ang gagamitin kong formula kasi vertical siya. Okay, may HK na ako. Ang center ko ay 1, 4.
May HK na ako. Ang kulang ko pa ay wala akong B squared. So, saan ko siya kukuhanin? Dito ko siya kukuhanin. Sa equation of the equation of the asymptotes. Diyan ko siya kukuhanin. So, solve ko siya in terms of y. So, negative dito ang y. So, siya yung ililipat ko. 2x minus 18 is equal to 5y. Okay? Divide each term by 5y. So, magiging 2 over 5x. 2 over 5x minus 18 over 5 is equal to y. Therefore, ang aking slope ay two over 5. Okay? And since this is vertical, the slope of a vertical transverse axis is A over B. A over B. Pag sinabi kong A over B, hindi ibig sabihin na A is equal to 2 and 5 is equal to B. Hindi ko pwedeng i-assume yon. Okay? Kasi pwedeng ang 2 over 5 ay galing sa reduced form. Pwedeng 10 over 25 galing yon. Mamamali ako ng A squared ko. So, since ang A ko ay equal to 2, ayun, nakalagay dito, A is equal to 2. Ayan po. 2 si A. Okay? Solve mo ngayon ang B. Ganun po yon. I-solve mo yung ngayon yung B. By ano? Cross multiplication. So, magiging 2B is equal to 10. Therefore, B is equal to 5. Po. And B squared is equal to 25. So, kumpleto na ako. Ang answer ko ngayon, ang answer ko ngayon, ang HK ko ay 4 y minus 4 quantity squared over A squared is 4 over 4. X minus 1 quantity squared over 25 equals to 1. Ito na po yung sagot. Okay po. Question po. Po. Saan po ulit nakuha yung 10? Yung 10 po. Alin po? Yung 10, ito? Cross Pagtapos multiplication ka dito. sa 2 over 5 po. Oo. Okay po. Thank you po. Cross multiplication ka. Solving 4B ka. Rational equation. Rational equation. Multiply by the LCD 5B. Or kung ayaw mo ng 5B, cross multiply mo na lang. Parehas lang yun. Okay po. So 2 times B, 2B, 5 times 2, 10. Therefore, B is equal to 5.
Okay na po. Ito yung slope mo o ito yung slope mo. Y is equal to mx plus b. Ito y-intercept yan. Eh, hindi naman natin kailangan yan. Yun lang ang gusto natin makita, yung slope. Okay po. Sa equation, nakikita po ang slope ay shortcut, negative b over a. Negative b, negative a over b pala. A over b. Negative. Para maging positive siya dyan. So, negative of negative, a over b. Yun ang slope. So, kunyari, madalian kita ng slope. Kunyari ay 3x, 4x, plus 5y minus 3 equals 0. O, anong slope niyan? Anong slope nito? Class, anong slope? Ano po ba? Negative 4 over 5 po ba? Yun, negative 4 over 5 ang slope niya. Negative 4 over 5. Kasi pag sinold mo siya in terms of y. Diba? So, paano mo siya isosolve? Positive na si 5y, so wag mo na siya ilipat. Yung dalawang ilipat mo. Negative 4x plus 3 is equal to, ayun na pala, is equal to 5y. Then, divide mo by 5 para matanggal dito si 5, maging y lang. So, y is equal to negative 4 over 5 x plus 3 over 5. Ano uli ang shortcut pagkuha ng slope ng isang line? Ano uli ang shortcut pagkuha ng slope ng isang line? A over B. Negative. Negative A over B. Negative A over B. Negative A over B. Doon yun nanggaling sa standard form ha, ay sa general form ng equation ng line. Sana yun? Yun. AX plus BY plus C. Doon yung galing ha. Kapag tumitingin ka ng slope, so ito pag tinignan mo to, ang slope niyan ay, ano ang slope nitong line na to? Ano ang slope na niyang line na yan? 5 over 3. 5 over 3. Ito naman, ano ang slope nito? Negative 5 over 3. Okay. Ayun, no. Yun na po. Negative A over B. Okay. O, ayun na. Marunong na kayo mag-identify ng slope. Titignan lang ng equation. Okay, next. Solving applied problems involving hyperbola. So, dito, sabi ko nga sa inyo, one of the example nito ay supersonic boom curve. Supersonic boom curve caused by a jet fighter's form ay yung shock wave. Yung shock wave na nakikreate ng isang jet fighter, ayan siya. Yung kasing ano niya, yung kasing against the wind siya. Because against the wind siya, nakakapag-create siya ng parang sonic boom or shock wave doon sa hangin. And because of that, ay nakakapag-create siya ng hyperbola. Yun. Kaya sometimes ay
yung tunog na yun ng airplane ay from the other side, dito mo siya nadidinig sa right ear mo, pero andito yung sasakyan sa sa kabila. Or kaya pagka may isang sumabog, narinig mo siya mas malinaw para nanggaling sa kanan, pero siya ay nanggaling sa kaliwa. Ay that's because of the hyperbolic curve na na-create niyang sound. So, ayun po yun. Ito yung pagbulusong ng jet fighter sa air, nakapag-create siya ng shock wave, and then nakapag-form yun ng parabola, ng hyperbola pala. So, isang reason nun bakit ay pag may sumabog kang narinig, ay minsan parang narinig mo sa kaliwa. Kasi nga yung dalawang curve, yung dalawang branches ng hyperbola, yung shockwave na na-create ng sound ay parang sa kabila mo narinig. Yun ang isang application ng hyperbola. So, a hyperbolic mirror can be used to take panoramic photos. A camera is pointed towards the mirror with the lens at one focus of the mirror. If the standard equation of the cross-section of the mirror is y squared over 25 minus x squared over 16 is equal to 1, where x and y measured in inches, how far from the mirror is the lens? So ito daw yung wait lang. Ito yung mirror, pinaka-mirror niya. Ito yung hyperbolic mirror, courting siya, hyperbola. And then ito naman yung camera mo, naka-pointed itong camera dito sa mirror with a lens. Yung lens ng iyong camera ay naka-point doon sa focus ng mirror. Okay? And then, ang question ngayon, how far is the mirror from the lens? So, kung ito yung iyong mirror, ito yung vertex niya, tapos kung ang lens niya daw ay nasa focus, so yun tinatanong, gaano kalayo itong mirror doon sa lens? Towards the mirror with the lens at one focus of the mirror. So, ang tinatanong lang sa atin noon ay C. Okay? Finding the value of C. Yun lang yun. C is equal to 6.4. So, ito siya. Ito yung pinaka-mirror mo. Tapos, andito naman daw sa isang focus yung lens ng camera. And then, so lumalabas siya ay nasa 0 and 6.4 kasi ito ito yung center. So from center to that is 0.5 kasi ang A natin is 25. A squared is 25. Galing sa equation. And then ito naman din yon. So itong tinatanong. So ibig sabihin ang distansya nitong lens ng camera doon sa mirror, hyperbolic mirror. Ito yung lens ng camera papunta doon. So bali 10 ito at saka 6.4. So bali magiging 11.4. Question po.
Sure. Nilagay mo na siya sa ganito yung magiging itsura niya. Sinolve muna natin yung A and B para makapag-plot tayo ng points. Okay, next. Isa pang application ng hyperbola is the LORAN. LORAN ay LORAN system. Long Range Aid to Navigation System. It is used to locate the position of aircrafts and ships. So, pag ikaw ay magmamarine, pag-aaralan mo yan LORAN system. Kung ikaw ay magpapilot, yun din ang gagamitin mong system. This LORAN system, this is used to locate the position. Pag may hinahanap kang isang aircraft or sa ship, pag may hinahanap kang isang ship or even yung mga submarine sa ilalim, yan LORAN po ang ginagamit. So LORAN system, long range aid to navigation system. Okay? So kung ikaw ay magpipiloto, yan pong LORAN system ang iyong aaralin. At kung ikaw ay magmamarine, yan din po ang iyong pag-aaralan. Problem. Wait, para maintindihan ang drawing ko. A yacht is traveling on a course parallel to an 80 kilometers from the straight shoreline of Palawan. 80 kilometers. So ito yung shoreline, 180 kilometers daw yon. Bakit dito 80 lang? Hindi. Mali ako ng ano. A yacht is traveling on a course parallel to and 80 kilometers from the straight shoreline of Palawan. Ang layo niya pala doon sa shoreline ng Palawan. Ito yung shoreline. Ang distance ng yacht ay 80 kilometers from the shoreline. Okay? And then, two transmitting stations are located 180 kilometers apart from the shoreline. So, ito yung transmitting station. Ayan. So, ang layo ng dalawang transmitting station ay 180 kilometers. By timing radio signal, so yun yung ginagawa ng transmitting station. By timing radio signal, the yacht navigator determines that the yacht is between the two stations and 60 kilometers closer to Station A than Station B. Okay? Find the distances from the yacht of each station. Hahanapin natin yung distances nung yacht dun sa dalawa. Pero alam natin na, pero based on dun sa, because of the transmitting station and by the radio signal, the yacht navigator determines that the yacht is between the two stations and 60 kilometers closer to Station B than Station A. Mas malapit siya kay Station A ng 60 kilometers kesa kay Station B. So ito plus 60 na kaagad to. Or minus 60 doon sa Station B. Okay? So ito siya. Kung idodrawing natin siya, so ito si Station B at saka si Station A, ilalagay natin siya sa dalawang focus. Therefore, ang distance ng dalawang station ay 180 apart. Therefore, center 0, 0 tayo, negative 90, 0, at saka 90, 0 ang position sa Cartesian plane ng dalawang station. Okay?
So, since mas malapit siya dito kay station A, ay ilalagay natin si ship dito sa branches nitong una kasi mas malapit dito siya. So, ito ngayon distansya ni yacht na nandun sa curve, mas malapit kay station A sa branches ng hyperbola. Ito ngayon, ang ibig sabihin nito ay x80 kasi starting from 0, yun ang distansya niya from the shoreline. Ang station natin ay nasa shoreline siya. Consider ang shoreline natin ay ang x-axis. Okay? So, ito yung shoreline natin na nandoon si station A and B. Therefore, bakit naging x80 siya? Kasi ang layo na distance niya, yun ang tinatanong. Pero ang vertical distance niya ay 80. Kasi from the shoreline, ang sabi, yung yate ay from the shoreline ay 80 kilometers ang layo niya. Yun yung sinasabi dito. 80 kilometers from the straight shoreline. Straight shoreline ang sinabi. So, ibig sabihin, vertical distance yun. So, ang vertical distance niya will be 80 and then ang hinahanap natin ay yung distansya niya, x. Okay po? So, ang gagawin natin ay if D1 and D2 are the distances from the station A and B, so, ito yun. From ang distance natin from station B to the ship, that will be D sub 1, and then station A to the ship or to the yacht ay D sub 2. So, yun ang distansya niya. Yun ang tinatanong sa atin. Ano daw yung distansya niya? Okay? So, D minus 60, D sub 1 minus D sub 2 is equal to 60. Kasi ang sabi, di ba, a difference of 60 yung distansya nila. Mas malapit si yacht kay station A by 60 kilometers. So, ang difference ng distances nila is 60. So, D1, D sub 1 minus D sub 2 is equal to 60. The yacht must be on hyperbola for the foci A and fixed difference of D2. Okay. Note that the equation of fixed difference is 2A. So, di ba, when we discuss the ellipse, ang sinabi natin, sum of the distances is equal to 2A. So, for the hyperbola, the difference of the distances is equal to 2A. So, if you still remember, no mag-derive tayo ng equation ng ellipse, ini-equal natin sa 2A. So, the same way with the hyperbola, the difference of the distances is equal to 2A. Therefore, 2A is equal to 60. 2A is equal to 60. The difference of the distances is equal to 2A. So, A is equal to 30. Therefore, A squared is equal to 900. Okay? And then 2C is equal to 180. Station A to station B, nilagay natin siya sa hyperbola 0, 0 with the x-axis as the shoreline. Therefore, from focus to focus, that is equal to 2C. Focus to focus. Therefore, 2C is equal to 90. C squared is equal to 8,100. And then solving for B, therefore ay ang C natin is 8,100 is equal to ang A natin, ang A squared natin is 900 plus B squared. Therefore, lumalabas si B squared ay 7,200. Ma-minus mo yung dalawa. Therefore, the equation of the hyperbola representing the situation is x squared over 900 minus y squared over 7,200 is equal to 1. Okay. Now, to find the value of x, gagamitin natin yung x80, that is a point on the hyperbola. So, gagamitin natin solution set siya. Therefore, y is equal to 80 and x is equal to x. So, sinubstitute natin dito.
Ayan na po, sinubstitute natin, solve for x tayo, and then yung 80, sinubstitute natin kay y. 80y squared. 80 squared. Okay? And then sinolve natin. Therefore, x squared is equal to, ito na po, natuto po mag-simplify. So, lumalabas si x ay equal sa 41.23. Okay? Therefore, alam na natin ngayon si x. Alam na natin ngayon si x. Babalik tayo dito ngayon. 41. So, alam na natin na si x ay 41.43. Using the distance formula, para makuha natin ang distance niya kay yacht A, kay yacht B, at makuha natin yung distance ng station A kay ship. Distance formula tayo kasi nakuha na natin yung value ni x dito. Okay po? Nakakasunod pa po ba? Andyan pa po ba kayo? Baka napuputol po ako. Clear po ba ako? Opo. Okay. So, ito na po yung distance formula. Si D1, ito na po siya. Ayan. Makikita mo ngayon na kapag nag-plus 60 ka dito kay D2, plus ang distance kilometers ka, lalabas ay 153.69 kilometers. Okay? Paano yung distance formula? So, negative 90 minus, so may value na tayo dito ng x natin. So, ang value ng x natin dito ay 41.23 na. So, minus 41.23 minus the negative, so magiging plus na siya. Tapos 80 minus 0, ito na siya. Distance formula lang po. So, lalabas dito ay 153.69 kilometers. Yun ang layo ni Station B doon sa yate. And then, solve for D sub 2. Distance formula uli. So, ito naman ang distance ni Station A doon sa yate. Na mapapansin mo na pag ito ay dinagdagan mo ng plus 60, si D sub 2, 93.69 plus 60 kilometers, mag-i-equal siya kay 153.69. So, yun yung sinasabing a difference of 60 kilometers. Okay? So, ang practice dito ay yung manipulation lang. Solve for D sub 1. Ito ay manipulation lang para lang ma-practice ng pagsosolve ng x, D sub 1 at D sub 2. Binigyan ko lang ng isang sitwasyon. Given the difference of the distances is 30 or 2a is equal to 30. Kasama to po itong condition na to. Okay. Tapos na po.